Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Ang laging sinasabi ni Nicole at Chris tuwing matatapos ang segment nila. I met this girl last 2017. Same school kami kung saan din kami nag-graduate. Nung una, sila ang nagde-date ng friend ko. Pero eventually, hindi sila nagkatuluyan dahil nag-cheat ang friend ko sa kanya. Nung mangyari yun, niligawan ko siya. And I made sure na I'll make her happy every day. And yes, sinagot niya ako. And naging kami na. I felt na I was the lucky guy. She's sweet, caring, wala ka nang hahanapin pa. But everything changed nung 2018. Nawala na siya ng time sa akin at hindi na kami madalas magkita. Napapadalas na rin ang overnight niya with friends and lagi daw siyang busy. Isang beses nahuli ko siya na umalis with her ex and going out pa kasamang isa pang guy. Sa kabila nito, pinatawad ko pa rin siya. Umabot kami sa aming anniversary nung December. But everything changed nung nalaman ko na may isa pang guy siyang dinidate. 10 years older sa kanya yung lalaki. May anak at hindi hiwalay sa asawa. February pa pala sila magkakilala at may nangyayari sa kanila. Yung mga times na nagpapaalam siya para mag-overnight with friends, yung guy na pala yun ang kasama niya. But still, I forgave her. Umaasa ako na pag minahal ko ng lubos, magbabago pa siya. 2019, kami pa rin. Pero hindi pa rin natapos yung mga lies niya sa relationship namin humantong sa break on and off. Napudpud na ako hanggang sa nakipag-break siya dahil toxic na ako at wala na akong tiwala sa kanya. 2020 na ngayon. Usong-uso ang social distancing. Pero I still admit na mahal ko pa rin siya. May halo pa ring sakit sa tuwing maalala ko siya dahil parang kabiyak na ng puso ko ang puso niya. If you're hearing this, girl, I just want to let you know that I'm always praying for you and for your family every day. I'm hoping that you heal yourself at wag mo nang ipasa sa iba ang sakit na nararamdaman mo. Sa mga nakikinig ngayon, never ever cheat on your partner. It is traumatic and can destroy someone mentally. Kaya sa mga tinamaan dyan, please lang, think before you do it. Maraming salamat, Tambalan. Ako po si Harry, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Tama.